At gandang hapon po. Grabe kinakabahan. Last na speak ko po ng midweek, parang hindi pa pandemic. Sobrang ano. Pero unang-una po nagpapasalamat ako kay Lord for giving me another opportunity na ma-share yung salita ng Panginoon. I believe na yung salita ng Panginoon is very powerful. And it can change perspectives, it can change lives. Naniniwala po ba kayo doon, mga kapatid? Amen. Hallelujah. And alam nyo yung theme natin this month, napakabigat. Ano? Pero mananagumpay na tayong lahat. Amen po ba? And today, grabe, mauusap talaga ang Panginoon kasi napakaganda ng salita niya today. And I believe na talagang mauusap ang banal na Espiritu sa bawat isa. Kaya patuloy na buksan po natin yung puso natin ngayong gabi. Okay lang po ba? Ibigay po natin muna yung full attention natin kay Lord ngayong araw na to. Amen. Hallelujah. Sige po, ang aking topic po for tonight is triumph. Ito po natin yung James 5 verse 16. Sinabi po dito, confess sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The earnest prayer of a righteous person has great power and produces wonderful results. Sama-sama po muna tayo mag-pray. Hallelujah. Lord, we thank you, Father God. You're a good God. You're a faithful God. And today, Panginoon, it's not about me. It's not about us. It's all about you, Jesus. Lord, today, I am coming to you. Nagpapakumbaba dahil hindi ko kaya. Pero Lord, kaya mo. And I believe, Panginoon, na mangungusap ka sa amin. You will be our teacher today. None of me, Panginoon, but all of you. Yung glory mo lamang yung makita. Yung pangalan mo lamang yung maitaas ngayong araw na to. And today, salamat Lord sa breakthrough sa puso ng bawat isa sa mensahe na ibibigay niyo. Thank you, Father God, for your word. Ikaw, Panginoon, ang maitaas. We entrust to you everything. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Palakpakan naman natin si Lord ngayong gabing ito. Hallelujah. Alam niyo, essential ang forgiveness sa buhay ng isang tao. Isang Kristiyanong tao. Ano ba ibig sabihin pag essential? Ibig sabihin, pag wala nun, hindi ka mabubuhay. Ano ba ibig sabihin ng essential? Ano ba yung mga example ng essential na bagay na isang tao? Yung food, yung tubig, yung oxygen. Pag wala yun, mamamatay ang tao. And alam nyo ba guys, yung forgiveness is also essential sa buhay ng isang tao. Bakit? Kasi everything started again nung nagkaroon ng kapatawaran. Yung relationship natin sa Panginoon was restored because of Jesus and pinatawad tayo sa ating mga kasalanan. Diba? Yung nagkaroon ng cleansing yung lahat ng ating kasalanan. Kaya sobrang essential ng forgiveness sa buhay ng tao. And bakit din essential? Kasi because of that forgiveness, nagkaroon ng access ang tao sa presensya ng Diyos. Nagkaroon ng access, nagkaroon ng entrance tayong lahat sa presensya ng Panginoon. Kaya ganun kahalaga ang forgiveness sa tao. Kaso minsan, struggle sa atin yung forgiveness sa bawat isa. Alam ko, iba-iba tayo ng mga pinagdaanan, iba-iba tayo ng pagpapalaki, iba-iba tayo ng environment, iba-iba tayo ng iba-iba tayo ng mga backgrounds, upbringings in life. Pero ang common thing dyan sa bawat isa is pag merong unforgiveness yung puso mo, you are never in peace. Pag may unforgiveness yung puso natin, hindi ka payapa. Amen po ba? Amen. Sa asawa ko nga lang eh. Sa aming dalawa. Sa aming dalawa po pala. Pag nag-aaway kami, nagkakaalitan, nagkakaroon ng tampuhan, ang hirap makatulog. Salamat naman kay Lord kasi nandun pa kami sa stage na yon. Pero prayerfully, hanggang dumating si Jesus, ganun yung aming state, no? Na pag kami ay merong tampuhan, hindi payapa yung puso namin. Pilit kong matulog, pero hindi, may bagyo yung puso. May bagyo yung puso. Pero pag nagkausap na, nagkapatawaran na, makikita niyo yung bagyo ng puso nagsasubside. Diba?
Nawawala. Nagkakaroon ng kapayapaan. Kaya nakakatulog. Amen po ba? Pero yung unforgiveness din, mga kapatid, pwede mong itago. Pwede mong itago sa maskara. Pwede mong ibaon deep inside your heart. Tapikin mo nga yung katabi mo. Sabihin mo, ikaw yung topic today. Sa kabila, ikaw yung topic today. Pwede nating itago yung unforgiveness sa maskara. Alam ko yan kasi I've been there many times. Dumating po ako dyan sa sitwasyon na yan. Pero in those moments, mga kapatid, na meron akong unforgiveness at tinatago ko yon, I never felt victorious. Hindi ko naramdaman naman na nagumpay ako. Kasi ano eh? Kasi nakahold yung unforgiveness sa kamay mo, sa puso mo. Meron ka ba nakakitang malaya pero may posas? Wala, di ba? Masakit man sabihin to, pero ito yung katotohanan. You can never triumph if you are bounded in unforgiveness. Sabihin ko po ulit ha, you can never triumph if you are bounded in unforgiveness. Ang sakit. Ang sakit marinig yun, pero it's the truth. Pero I believe today, lahat po tayong magkakaroon ng breakthrough sa pagpapatawad. Parang ayaw naman ng mga... parang ayaw magkaroon ng breakthrough. Today, lahat tayong magkakaroon ng breakthrough sa pagpapatawad. Amen po ba? Kasi ayan ang gusto ng Diyos sa bawat isa. Ayan ang gusto ng Diyos para sa ating lahat. Kalooban ng Diyos na lahat tayo in harmony na nagwo-work in one body. In harmony, nagmamahalan, nagpapatawaran. Amen po ba? Amen. Church is not a place for perfect people. Di tayo perfect lahat eh. We need help. We're broken. Makasalanan tayo. Pero I believe na yung church is the perfect place to experience God's breakthrough sa relationship. Perfect place ang church na to to experience God's breakthrough sa forgiveness. Naniniwala po ba kayo doon? Amen. Kaya I believe na mananagumpay tayo pagkatapos na pagkatapos nito sa ating pag-uusapan pa lang, I believe mananagumpay na tayo. Amen. Hallelujah. Sabi mo nga, mananagumpay na ako. Thank you, Jesus. So punta tayo sa pinaka-first na point natin today. And I believe natuturuan talaga tayong ma-clarify yung mga bagay na needed natin for breakthrough in forgiveness. Ang pinakauna nating point is forgiveness and healing. Sabihin nyo nga po, forgiveness and healing. Sinabi po sa 1 John 1:9, sinabi po dito, if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Pag kinonfess daw natin, sinabi natin yung ating mga kasalanan sa Panginoon, He is faithful and He is just para patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Forgiveness. Pero guys, you can be forgiven, pero hindi pa healed yung puso. You can be forgiven, pero hindi pa healed yung puso. Kasi most of the time sa atin, lahat tayo guilty dito, alam ko. Kaya iniisip ko lang yung mga naranasan ng lahat ng tao. Sinasabi natin minsan, alam na naman ni Lord yung lahat eh. Alam na naman ni Lord yung laman ng puso ko. Okay na yun. Nasabi ko na naman sa Kanya yung lahat. Nasabi ko na naman lahat kay Lord. To be honest po, masakit man, pero ito yung linyahan ng hindi pa talaga healed. Tahimik natin, ah. Ito yung linyahan ng hindi pa talaga healed. Forgiven, pero hindi pa healed yung heart. Hindi pa healed yung heart kay kapatid. Grabe, grabe yung mensahe nyo. Para bang naligo ka. Yung forgiveness, yung tubig, hindi tumitigil. Naligo ka. Para kang naligo pero hindi ka nagkuskus. Tuloy-tuloy yung tubig pero feeling mo paglabas mo parang
Parang ang lagkit pa din. Parang ang dumi pa rin. Ganun yung feeling. Kung papansin ninyo, yung pagligo, mga kapatid, may paghilod, di ba? And yung paghilod, kailangan ng tulong mo. Yung paghilod, sino naghihilo dito ng walang ano? Lahat naghihilod. Amen? Amen? Naghihilod po kayo? Yung paghihilod, kailangan ng tulong mo. Kailangan ng tulong mong maghilod. And yung gagawin nating susunod, posible because of 1 John 1:9. Pero yung paghilod na gagawin mo, in partnership with the Lord. Ano yung susunod na gagawin? James 5 verse 16. Ang needed natin is yung 1 John 1:9 para magawa yung James 5 verse 16. Ano yung James 5:16? Gusto ko yung sa The Message version eh. Make this your common practice. Confess your sins to each other and pray for each other so that you can live together whole and healed. Naniniwala ba kayo na kalooban ng Diyos na tayo ay whole and healed? Amen. Thank you so much, Lord. Minsan, mga kapatid, ano ibig sabihin pala? I-breakdown natin. You confess your sins to each other. Ibig sabihin yan, you confront. Kung sino yung kapatiran, sabihin nyo yung hinanakit nyo sa isa't isa. Ano yung pangalawa? You pray for one another. Pagkatapos ng pag-confront, pagkatapos ng sabihan, you pray for one another. Pero bakit minsan nagkakaroon pa ng hinanakit? Because kulang. Minsan ang ginagawa lang, confront. Walang pagpipray. Ang nangyayari, nagsasabihan lang ng sama ng loob. Tapos, ayun na, mas lalo tuloy sumama yung loob. Naniniwala po ba kayo, kapatid? Nakikinig po ba ang lahat, kapatid? Meron naman, imbis na ipag-pray, abay, instead of praying for one another, gossiping one another ang nangyayari. Kaya mga kapatid, napaka-importante na you confront and you pray for one another. Bakit? So that you can live together whole and healed. Wala nang awkwardness. Na parang sinabi mo na kay Lord na okay na ako, Lord, at peace na ako. Okay na ako, magaling na ako. Pero pag nakita, nagkasalubong sa labi. Nandun sa baba, nagkasalubong ng mata. Makikita mo na lang. Biglang mauuhaw, pupunta doon ka sa water dispenser ni Nanay Jo. pag nagkasalubong, biglang maiihi. It's not living together as whole. Meron pa rin bahin. Pero alam nyo sa amin nga lang, maraming beses kami nagkikis-kisan sa relationship namin ni Ate Abby. Sa youth. Sa aming buhay. Minsan nagkikis-kisan kami, tapos natatamaan yung pride, natatamaan yung ego. Ayaw namin magpatalo. Dina-justify namin yung aming mga sarili. Kaya nangyayari, nagkakaroon ng tampo, nagkakaroon ng alitan. Pero alam nyo, kung maiintindihan nyo na yung laban is not about you, but ang laban is in the spirit. Kasi ang gusto ng kaaway, mga kapatid, wasakin yung relationship na ginagawa sa inyo ng Panginoon. Gusto ng kaaway na paglaruan yung relationship na binubuo sa inyo ng Panginoon. Huwag kayong magpapatalo sa kaaway. The battle is not about flesh and blood. Sa spirit, gustong wasakin ng kaaway ang church, pero hindi tayo magpapawasak. Amen po ba? Kaya mga kapatid, yung two verses na to, it goes hand in hand. Hindi pwedeng 1 John 1:9 lang, hindi pwedeng James 5 verse 16 lang. Kasi mga kapatid, kailangan nating maintindihan, sa 1 John 1:9, pinatawad ka na ng Diyos. Pinatawad ka na ng Diyos, kaya kaya mong magpatawad sa iba. Pinatawad ka na ng Diyos, kaya kaya mong magpatawad sa iba. Kaya nagiging posible ang James 5 verse 16
Kasi meron ka ng revelation na pinatawad ka na ng Panginoon sa 1 John 1:9. Klaro po ba, mga kapatid? God has given you the authority. Kaya i-enforce mo yung authority na binigay sa'yo ng Panginoon. Amen po ba? Kaya punta tayo sa second point ngayon. Ang second point natin is key and authority. Key and authority. Sinabi po sa Luke 10 verse 19, sinabi niya dito, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. Binigyan ka ng Panginoon, when you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, binigyan ka niya na ng authority. Authority para wasakin lahat ng kaaway. Lahat ng gawa ng kaaway. Sipain, durugin, kuyugin, angkuta ng kaaway, lahat ng gawa ng kaaway. You have already defeated him because of Jesus Christ. Binigay na yung authority na yun sa'yo. Sabi mo sa katabi mo, binigay na sa'yo. Sabi mo sa katabi mo pa, gamitin mo. Gamitin mo. May perfect example ako dito na nasa Exodus chapter 8 din. Yung Exodus chapter 8 kasi is, ito yung time na hindi pa, hindi pa malaya yung mga Israelita sa Egypt. And dahil ayaw paalisin ni Pharaoh, nag-send ng 10 plagues, 10 salot si Lord sa Egypt. And etong Exodus 8 is yung time na nag-send si Lord ng salot involving mga palaka. Natutuwa lang ako kasi sobrang nakuha ni Pharaoh yung ugali natin minsan. Sinabi sa Exodus chapter 8 verse 2, if sinabi ni Moses, if you refuse to let them go, I will send a plague of frogs on your whole country. Buong Egypt, imagine niyo guys ha, you imagine with me, buong Egypt, punong-puno ng palaka. Sa kwarto, sa bahay nyo, sa CR, sa ilog, sa lahat ng pinagliliguan mo, pinaglalabahan mo, buo. Buong Egypt, sinabi nga sa ibang translation, it is raining frogs. Umuulan ng palaka. Sabi ko sa'yo, kung nandun si Kuya Morris, wala na, manghingisay na lang yan. Kasi sobrang takot na takot si Kuya Morris sa palaka. Pero imagine niyo, ano yung feeling na matutulog kayo tapos katabi niyo mga palaka? Ano po yung feeling? Ano po yung feeling, tita? Natakot ako. Nakakatakot, di ba? Nakakadiri! Nakakadiri! Ang daming palaka eh. Tapos sinabi ni... Kaya ang reaction ni Pharaoh, sinabi niya sa Exodus chapter 8 verse 8, pray to the Lord! Sinabi, pinatawag niya si Moses tsaka si Aaron, pray to your Lord to take the frogs away from me and my people. Sinabi sa ibang translation, nagbeg siya, please, kausapin mo yung Diyos nyo na tanggalin na yung lahat ng mga palaka dito sa Egypt. Tanggalin nyo na lahat. Sinabi ni Moses sa verse 9, sinabi ni Moses, you set the time. Ikaw bahala magbigay sa akin ng time. Tell me, when you want me to pray for you, your officials and your people, then you and your houses will be rid of the frogs and they will only remain in the Nile River. Sinabi niya, sabihin mo sa akin, and once na sinabi mo sa akin yung oras, ipagpipray kita at matatanggal na yung lahat ng palaka sa Egypt, sa buong Egypt, ngayon din, magre-remain na lang sila sa Nile River. Ayun yung situation na binigay ni Moses. Pero alam niyo yung sinabi ni Pharaoh, ito is one of the weirdest verses in the Bible, pero sobrang natutuwa ako kasi nandito. Kasi it perfectly sums up minsan yung ating relation, yung ating ugali sa mga dito. Anong sinabi sa verse 10? Do it tomorrow. Pharaoh said, bukas na lang. Si Pharaoh, he is willing na mabuhay kasama yung mga palaka for the whole day. Bukas na lang. E binigyan ka na ng authority ng Panginoon na sabihin mo lang sa akin, gagawin ko kagad. Tatanggalin ko kagad yung palaka. Pero sinabi ni Pharaoh, bukas na lang. Okay pa to. Okay pa siya. Okay pa tong mga palaka. Gusto na ni Lord na tanggalin yung palaka ng puso natin, sa palaka ng mga puso natin. Palaka ng unforgiveness. Palaka ng anger, palaka ng hate,
Gusto nang tanggalin ng Panginoon, pero minsan ang sinasabi natin, bukas na lang, Lord. Sabi mo sa katabi mo, ikaw talaga yung topic today. Bukas na lang, Lord, na para kang tindahan. Nakita na ba kayo ng tindahan na merong placard nakalagay doon, pwede mangutang bukas. So pag dumating yung customer, pwede po bang mangutang? Sabi niya, tuturo niya, pwede mangutang bukas. So pagdating ng bukas, pumunta yung customer, pwede na po bang mangutang? Tinuro niya ulit, pwede mangutang bukas. So bukas ng bukas. Sa atin din minsan, mga Kristiyano, pwede na tayong lagyan ng placard nakalagay, magpapatawad bukas. Magpapatawad ka na ba, sister? Bukas na lang. Pagdating ng bukas, magpapatawad ka na ba, sister? Bukas na lang. Alam nyo guys, God has given you the authority. Alam nyo guys, this is a season of open doors. And God has given you the key para dun sa pintuan ng forgiveness. Binigay na sa inyo, and most of the time, napakarami ng binigay na duplicate na mga keys si Lord. Hindi mo pa rin ginagamit yung susi. Hindi mo pa rin ginagamit yung susi. Pero kayang-kaya nang gawin ni Lord yun sa buhay mo. Bigyan ko kayo ng challenge, mga kapatid. Paano kung yung pintuan ng forgiveness is yung door mo for spiritual breakthrough? Paano kung ayun na lang yung pintuan sa buhay mo para maranasan mo yung napakatinding spiritual breakthrough sa buhay mo, sa pamilya mo? Paano kung yung pintuan na lang ng forgiveness, yung pinapa-open sa inyo ng Panginoon? Kaya hindi umuusad yung gustong layunin na gawin sa inyo ng Panginoon, kung bakit feeling mo stuck ka sa relationship niyo with the Lord, kasi gusto ng Panginoon, gamitin mo na yung anak. And alam ko, sometimes it's hard. Hindi madali. Kaya maraming pagkakataon, pagkabigay ng susi sa atin ng Panginoon, tinatapo natin. Kasi mahirap eh. Mahirap. Pero sa tulong ng Diyos, nothing is impossible. Sa tulong ng Diyos, nothing is impossible. Natandaan ko lang po yung testimony ni Pastora Jeanette na yung time na hirap siya na pagpatawad sa tatay niya. Kasi grabe yung ginawa sa pamilya, grabe yung ginawa sa kanila, sa nanay niya. Hirap na hirap siyang magpatawad kasi hindi ka patapatawad yung situation. Kasi punong-puno ng galit eh. Ang hirap magpatawad. Pero nung dumating yung season na siya ay nagpatawad, grabe yung spiritual breakthrough sa buhay niya. Grabe yung spiritual breakthrough sa buhay ni Pastora Jeanette. Kaya malakas ang ginagamit ng Panginoon. And pinapaintindi niya sa mga kabataan, sa mga taong nakikinig sa kanya, na kaya ng Diyos na palayain tayo sa galit. Kaya ng Diyos na palayain ka sa impossible na mga sitwasyon. Na kahit hindi ka patapatawad, napapatawad through the help of God. Ay, yun yung nagagawa ng forgiveness. Natandaan ko lang din yung storya ng relationship ko with my dad. Simple lang naman to, pero significant to sa relationship natin ko with my papa and at the same time with the Lord. Nung time na graduating po ako, grade 6 pa lang naman. Grade 6 ako. Tapos, kakatapos lang ng graduation, sabi sa akin ni papa, anak, yung church magkakaroon ng school. CGMCA. Doon ka lumipat. Ako, sa Las Piñas College, varsity po ako ng track and field. Varsity po ako ng basketball. Parang di naniniwala yung dalawa. Varsity po ako ng track and field. Varsity po ako ng basketball. And at the same time, nandun yung crush ko. Patay na patay ako doon sa crush ko. Tapos, pinour out ko yung puso ko kay Papa. Sabi ko, Pa! Please! Huwag mo kong ilipat ng school. Parang, kahit wala na akong ibang request, eto na lang. Pinour out ko yung heart and soul ko kay Papa. Tapos, sinabi ni Papa sa akin, hindi.
doon ka pa rin sa CGMCA. Simula nun, hindi ko pinatawad si Papa. Naging response ng puso ko sa kanya, kahit pala i-pour out ko yung puso ko, hindi makikinig yung tatay. Ayun yung naging relationship ko with my dad. Napansin ko, ganun na rin pala yung naging relationship ko with God. Tatay siya eh. Kaya kahit anong pag-pour out ng heart ko, hindi siya makikinig. Ayun yung naging response ng heart ko. Tapos, 20 years old na ako, nung tunay kong nakilala si Lord, nung tunay akong na-born again, 20 years old, na-realize ko na ganun pala yung puso ko kay Papa. Kung nagkausap kami, sabi ko, Pa, ito yung hinanakit ko sa'yo. Siya, sinabi niya rin, ito yung hinanakit ko sa'yo. Ginawa namin basically yung James 5 verse 16. Sinabi namin, and we prayed for one another. And you know what? Nakareceive ako ng healing. Nung napatawad ko si Papa, naranasan ko yung healing sa puso ko. Naging mas close kami, mas intimate kami. Mas naging maganda yung relationship namin. Tapos, alam nyo, naayos din yung relationship ko with the Lord. Naayos to eh. Kaya maayos to. Ang hirap kaya sa isang Kristiyano, hindi ka marunong humingi. Kasi simula nung nangyari yun, hindi na ako humingi kay Papa eh. Yes, binibigyan niya ako ng pera, binibigyan niya ako ng damit, binibigyan niya ako ng sapatos, pero hindi ako humingi. Hindi ako humingi kay Papa. Pero nung time na pinatawad ko siya, naging normal na yung relationship namin. And ganun din yung naging relationship ko with the Lord. Naging normal na din. Kaya ko na rin humingi kay Lord. Ang hirap nga, di ba, ng isang Kristiyanong hindi marunong humingi. Prinsipyo pa lang ni Lord eh. Ano sinabi niya? Ask and you shall receive. Paano pag hindi ka marunong mag-ask? Paano kung makaka-receive? Di ba? Naayos yung relationship ko with my dad. Naayos yung relationship ko with the Lord. Ayun yung kayang gawin ng forgiveness sa puso ng isang tao, mga kapatid. Kaya, use your authority. Buksan mo ang pinto. Gamitin mo na yung susi. Sabi mo sa katabi mo, gamitin mo na yung susi, kapatid. With conviction, gamitin mo na yung susi. Parang ayaw nyo na akong makita. Pero, napakabigat nito kasi grabe yung conviction sa akin ng Panginoon to say this to the church. Bakit? Bakit kailangan nating maranasan tong breakthrough na to? Bakit may urgency yung Panginoon na maranasan natin yung breakthrough na to sa church natin? Kasi yung third point natin is being the salt and the light. Needed natin tong breakthrough sa buhay natin. Kasi if we can experience breakthrough here in the church, if we can experience breakthrough in forgiveness here in this church, we can share this breakthrough outside of the church. Pag naranasan mo yung breakthrough ng forgiveness sa loob ng church, mashishare mo sa labas yung forgiveness ng breakthrough. Outside of the church, mararanasan nila. Sinabi sa John 13 verse 35, your love for one another will prove to the world that you are my disciples. Pag nagmamahalan tayong isa't isa dito sa church, ayun yung proof, ayun yung resibo, ayun yung prutas na tunay tayong disipulo ng Panginoong Jesus. Kaya gusto ng Diyos, nagmamahalan tayo dito, hindi nagpaplastikan. Ang gusto ng Diyos, maayos ang relationship natin sa loob, kasi ayon yung proof na tayo ay disipulo niya. If paano pag nagdala ka sa church ng taga-mundo, tapos nakita nila na sa loob ng church, ganun din. Ganun din yung gulo. Ganon din yung alitan, ganon din yung sakitan, ganon din yung hindi pagpapatawad, hindi mo maranasan yung grace, hindi mo maranasan yung pag-ibig, puro na lang judgment sa loob ng church. It's not gonna be effective. Hindi siya attractive. Hindi attractive.
pag nakita nila na yung kaguluhan sa mundo, ganun din yung kaguluhan sa church. Eh kung nakita nila na tayong lahat nagmamahalan, na tayong lahat nagbibigay ng grace sa isa't isa, nagpapatawaran, pinagbubuklod-buklod ni Lord ng pag-ibig, nagpapalakasan, hindi nagpaplastikan, nagpapatawaran, hindi nagsasakitan. Pag nakita nila yon, they will see the goodness of God, and they will see na gusto ko doon. Gusto ko doon sa CGM. Kasi ramdam na ramdam ko yung pag-ibig ng Diyos, kasi grabe sila magmahalan sa isa't isa. Gusto ko doon sa CGM kasi kakaiba. Yung hindi ko naranasan sa mundo, naranasan ko doon kasi punong-puno ng pag-ibig. That's being the salt and the light, mga kapatid. And tayo, hindi nga tayo perfect. Darating yung times na magtitisuran tayo. Darating yung times na magkakatampuhan tayo. Darating yung times na masasaktan natin yung damdamin ng isa't isa. Pero anong gagawin? Balik sa 1 John 1:9. You confess your sins to the Lord and He will forgive you. And dahil sa 1 John 1:9, magkakaroon ka ng pag-ibig para gawin yung James 5 verse 16. Amen po ba? The Lord will give you that strength and that love to forgive one another and maging whole at healed ang bawat isa. Ayun na po yung message ko. And I believe the Lord wants us to have breakthrough.